Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Kamusta na kayo? Alam niyo guys, ngayong araw na to, magluluto na naman tayo ng isang kakaibang dish na talaga namang nagustuhan ko. At ito ang salted egg prawns. Ito yung sugpo na niluto natin na kasama yung pulang bahagi ng itlog na maalat. O di ba, exciting? At guys, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito yung ating sugpo at ang gamit ko dito yung tinatawag natin na pink prawn. Kaya kulay pink ito. Ito yung hindi pa luto, no? So hilaw na hilaw ito, kulay pink. At ang ginawa ko dito guys, no, napaka-importante, no? Hugasan natin ito mabuti, syempre, no? Lilinisin natin. Pero tatanggalin din natin yung bituka nito o i-devein natin ito. Mapapansin niyo na ginunting ko yung itaas na bahagi. Ang gamit ko dito yung gunting na pangkusina. Mas madali kasi yon kaysa hiwain natin ng kutsilyo. Kapag nagunting na natin itong itaas na bahagi, ang gagawin natin guys, nakukuha lang tayo ng tinidor. Susungkitin lang natin yung bituka dito sa sugpo. Pagkatapos hihilahin lang natin hanggang sa matanggal na natin. Importante yan. So gagawin natin lahat yung pagde-devein ng sugpo dito sa lahat ng sugpo na gagamitin natin sa pagluluto. Ito naman guys yung itlog na maalat. Ito yung regular na itlog na maalat na kinakain natin kasama ng kamatis o kung ano man, ano. Gagamit din tayo dito ng cooking wine. Ang gamit ko ay Shaoxing na cooking wine. Pwede rin kayong gumamit dito ng dry sherry. Kailangan natin ito pang marinade mamaya nitong ating prawn o sugpo. Ito naman yung cornstarch. Kailangan din natin dito guys ng heavy whipping cream para to dun sa sauce mamaya nung ating lulutuin. Gagamit din tayo dito ng curry leaves. Magkaiba yung curry leaves sa curry powder, ha? So guys, para dun sa mga baguhan sa curry leaves, ginagamit ito para magbigay ng amoy dun sa niluluto. At para dun sa para sa inyong impormasyon, meron ako ditong curry leaves na may tangkay pa. Para lang at least ma-familiarize kayo. So ito yung itsura nun. Malay ninyo, may tanim pala kayong ganito sa inyong bakuran. So, ayan. Gagamit din tayo dito ng fried chili pepper o ng siling labuyo. Hihiwain lang natin ito ng maliliit na peraso. Pero guys, kung ayaw ninyo maanghang, pwedeng hindi na kayo gumamit nitong ingredient na to. Ito naman, yung ating butter o butter. Okay? Itong butter guys, gagamitin natin ito mamaya sa paggawa din ng sauce. Gagamit din tayo ng minced garlic. Ito yung bawang na, ang ginawa ko dito guys, kinrush ko lang. Pagkatapos hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Tinadtad lang natin. At syempre pa, gagamit tayo dito ng Knorr Shrimp Cube. Ginagamit ko tong Knorr Shrimp Cube dito sa recipe na to. Nang sa ganun guys ay mas mabigyan lalo ng lasang hipon itong ating dish. So makikita ninyo mamaya kung saan bahagi natin siya gagamitin. At bukod dito guys, gagamit pa tayo ng cooking oil. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Guys, ang una natin gagawin ay ipe-prepare muna natin itong ating sugpo. Ihanda natin yung marinade nito. Pero bago yan, ilalagay ko muna yung sugpo dito sa isang ziplock bag. Nang sa ganon ay mas mamarinade natin itong mabuti. Ililipat lang natin dito sa bag itong sugpo. Ayan. Ang ganda nito, no? Ang lalaki. Pagkatapos, ang gagawin ko dito guys, no? Ito yung ating cooking wine o yung Shaoxing na cooking wine. Gaya ng nabanggit ko kanina, pwede tayong gumamit dito ng dry sherry kung hindi available yung Shaoxing na cooking wine. Maglalagay lang tayo dito ng Knorr Shrimp Cube. So guys, ang kailangan natin dito, kalahati lang nitong Knorr Shrimp Cube. Gusto natin kasing maging sobrang malasa itong hipon. Dahil ang gagawin natin dito ay imamarinate natin itong hipon dito sa cooking wine na may kahalo na Knorr Shrimp Cube. So, simple lang guys. Kukuha lang tayo ng kalahati, ilalagay natin dito, ipaghahalo lang natin. Itong kalahati, itatabi natin to. Pwede natin itong gamitin na pangluto ng pansit o ng chop suey.
Diba? So marami tayong dishes na pwede natin gawin dito sa kalahating peraso ng Knorr Shrimp Cube. Ayan guys, so pagkatapos ito, dudurugin lang natin itong Knorr Shrimp Cube dito sa ating cooking wine. Siguraduhin lang natin na nahalo natin mabuti itong mga ingredients na to. Tapos ihanda na natin itong ating sugpo. So haluin ko lang. Ayan guys, pagkatapos ibubuhos na natin itong ating mixture dito. Ayan, tingin ko nahalo naman natin ng mabuti. Okay lang yan kahit meron pang maliliit na natira. Over time naman madidilute na yan. So ang gagawin ko dito guys ay ibubuhos ko lang itong ating mixture dito sa ating bag na may sugpo. Pagkatapos isisilang natin ito. Kaya ako gumagamit ng resealable bag dito dahil mas maganda to para sa akin na pangbabad. Dahil mas ma-absorb talaga nung sugpo dito yung ating nilagay na marinade dahil kapag tinanggal natin yung hangin dito kumpara sa malaking bowl lang, hindi lahat ng sugpo makakakuha nung ating marinade dahil iba nasa taas. Yung marinade mapupunta lang sa baba, di ba? Kapag itong resealable bag ang gamit natin, tapos isasara natin, kahit hindi natin natanggal mabuti yung hangin, pwede naman natin kasi itong baliktarin, kumbaga ganyan, baliktarin, kung ano man yung tamang term doon. Ayun, gets yun yung sinasabi ko, di ba? So yan. Pagkatapos guys, at least nakakasigurado tayo dito na na-absorb na nitong sugpo yung ating marinade. Nang sa ganun mas maging malasa ito, di ba? So yun lang. Gagawin natin dito, papabayaan lang natin na mag-marinate itong sugpo ng mga 10 minuto. Ganun lang kabilis, 10 minuto lang. Pagkatapos guys, itutuloy na natin yung proseso. Ang gagawin natin ngayon, pagkatapos itong ma-marinate, ay kukunin lang natin yung cornstarch. I-dredge lang natin ito sa cornstarch at pagkatapos ipiprito na natin. Diba? Parang gumagawa lang tayo ng nilasing na hipon. Pero ito naman, nilasing na sugpo. Pero hindi pa nagtatapos yun. Dahil kapag naprito na natin to, lalagyan pa natin to ng sauce. At doon tayo gumagamit ng salted egg yolk. Pagkatapos ng 10 minuto na pagbabad sa sugpo, magpapainit lang tayo ng cooking oil. Dahil ang gagawin natin guys ay ipiprito na natin ito o i-deep fry na natin. Ngayon, bago ang lahat, kailangan muna nating lagyan ng cornstarch o i-dredge sa cornstarch, no? Itong ating sugpo. Nilalagay ko lang yung cornstarch sa isang lalagyan na may takip. Dahil mas madali ito para sa akin. Ang ginagawa ko kasi, kukuha lang ako ng sugpo. Kuha tayo dito ng sugpo. Ilalagay natin dito. Kuha tayo ng mga 2 peraso. Ayan. Pagkatapos, ginagawa ko, sinasara ko lang to. Bako muna dito para mas madaling isara. Ayan. Tapos guys, isi-shake lang natin. Diba mas madali? Habang sinishake natin ito, nakukoat na ng cornstarch yung sugpo. Ayan, so ready na. Ready na to para iprito. Pero dagdagan pa natin since malaki naman itong ating lalagyan. Para makatipid din tayo sa oras. So maglalagay pa tayo. Siguro mga 4 na sugpo at a time magkakasya dito. Tapos i-shake natin ulit ito. Habang hinihintay natin na uminit itong mantika, no? Tamang-tama to. Pwede pa nga natin i-shake na pabaliktad eh. Ayan. Diba? O, ready na to. Importante lang guys na bago natin iprito, tatanggalin lang natin yung excess o yung sobra na cornstarch. So, shake lang natin. Otherwise guys, ready na to. So, hintayin na lang natin na uminit pa ng todo itong ating mantika at pagkatapos ipiprito na natin o i-deep fry na natin itong ating sugpo. Bukod sa sugpo guys, pwede kayong gumamit syempre dito ng hipon. Yun lang yung pagkakaiba. Imbis sa sugpo, hipon. Pero yung ibang ingredients, ganun pa rin yung gagamitin natin. Mukhang pwede na to. So, ilagay na natin dito yung ating sugpo na may cornstarch at ilalagay lang natin dito. Yan, ipiprito lang natin. O diba, i-deep fry lang natin.
Mga 2 peraso at a time. Tingin ko tamang-tama lang yan. At habang piniprito, nire-ready na natin yung iba. Ayan. So, itatabi muna natin ito dito. Habang piniprito, ready na to. Maglalagay naman tayo ng mga panibagong sugpo na i-coat natin sa cornstarch. O, diba? At least tuloy-tuloy tayo. Hintayin lang natin na tuluyan ng maprito ito. Kasi mabilis na maprito to eh. Ayan o. Actually, ready na guys eh. Siguro mga 2 minutes lang or even less. Pag nakita ninyo na nag-uumpisa ng mag-light brown, ibig sabihin, malapit na yan. Mga ilang segundo na lang ang pagprito. Kaya i-ready na natin yung nalagyan nito. Meron ako ditong hinanda na plato na may paper towel. Dito natin ilalagay itong ating piniritong sugpo o deep fried na sugpo. Yan, sa puntong to pwede na. Papatuloyin lang natin yung extra na mantika. Ilalagay natin dito. Ayan. Wow, ang ganda. Yan, di ba? Yung pinaghiwaan natin na pinagtanggalan natin ng bituka, no? Bumubukas. Maganda tingnan. Okay guys, ngayon naman, itutuloy natin yung pagprito nung isang batch na na-dredge na natin kanina. So, diretso lang natin dito sa ating lutuan. Ayan, tapos ituloy lang natin yung pagprito dyan. At isasara naman natin tong ating container para naman ma-shake yung cornstarch dito, no, sa nilagay natin na panibagong batch ng sugpo. Okay guys, napakasimple lang. Tapos tutuloy lang natin yung process na yun, no, dito pa sa isa. Kunin na natin at ihalo natin dito sa mga sugpo na nilagay natin initially. Guys, itutuloy ko lang yung pagluto doon pa sa iba pa. Guys, ito na yung ating sugpo pagkatapos ating maprito. Diba? Simple lang yung proseso, parang nagluto lang tayo ng nilasing na hipon. Well, sa case na to, nilasing na sugpo. Minarinate lang natin, no, sa ating cooking wine, pati sa Knorr Shrimp Cube. Para nang sa ganun maging sobrang lasa to. Para maging sobrang sarap din, syempre. Pagkatapos guys, no, nilagyan lang natin ng cornstarch at dinip fry lang natin. Ito na yung resulta. Tatabi muna natin ito. At ihanda na natin yung ating salted egg yolk na sauce. Sa paggawa ng salted egg yolk na sauce, kailangan lang natin ng itlog na maalat. Alam nyo dito guys, yung itlog na maalat nakabalot sa plastic na pula. Alam ko sa Pilipinas, no, may pinturang pula. So yun yung pagkakaiba. Pero ito rin yun, itlog na maalat din to. So ang gagawin natin ay tatanggalin lang natin dito sa kanyang balot. Hinahanap ko lang yung dulo. Ayan. So tatanggalin lang natin, no. 4 na piraso yung gamit natin dito. Guys, okay mag-alala. Hindi ito magiging sobrang alat kasi itlog na pula lang yung gagamitin natin. Yung pulang itlog ng bahagi lang pala. Kasi itlog ng pula na nga pala to. So, yung pulang bahagi ng itlog yung gagamitin natin. Hindi yung puting bahagi. Mas maalat yung puting bahagi dito. So, yan. Tinatanggal ko lang dito sa kanyang pagkakabalot. Tapos, i-extract na natin dito yung egg yolk. Ayan. Tapos guys, tatanggalin lang natin yung egg yolk dito. Kuha tayo ng kutsilyo. Siguro pwede na tong paring knife. Maliit lang naman eh. So usually guys, ang gagawin natin dito, tabi natin yung mga itlog. Hihiwain muna natin, ito. So, hiwain lang natin yung gitna para lang mabuksan. Kapag bukas na guys, tatanggalin na natin yung yellow part ng egg. Ayan. Dahan-dahan lang tayo. Kung maliit na kutsara, sana magamit natin o kutsarita na maliit. Mas maganda. Para nang sa ganon, makontrol natin ito mabuti. Hindi sumama yung puti. So pag may puti, tanggalin lang natin. Ang liit naman ng yolk nitong itlog na to. Baka yung kabilang side marami, no? So, yan. Tatabi lang natin ito.
So, nandito pala sa kabilang side yung karamihan ng yolk. Ayan. So, ayan guys. Sasandukin lang natin. Sisimutin lang natin ha. Sayang eh. Ito pa naman yung nagpapalasa dahil itong egg yolk, napaka-creamy nito. Contrary dun sa lasa na itong, itong puti na napakaalat naman. Pero guys, huwag kayong mag-alala ha. Dahil yung puting bahagi naman itong itlog, hindi naman ito masasayang. Pwede naman natin gawin tong ibang dish eh. So, pwede natin gamitin to sa paggawa ng ibang dish. So, tinatanggal ko lang yung puting bahagi dito. Ayan. At hihiwain ko pa to guys, no? So, yung idea dito is, itutuloy lang natin yung paggawa nito. I-extract lang natin lahat ng yellow ng egg na to. So guys, na-extract na natin lahat ng yellow o yung pulang bahagi ng itlog na maalat. So, ang ginagawa ko ngayon guys ay minamash ko lang ito. Ayan. Siguraduhin lang natin guys na nadurog nating mabuti. Dahil maya-maya, ihahalo pa natin ito dun sa ating heavy whipping cream. Okay. Tapos naman, papakita ko sa inyo para hindi masayang itong puting bahagi. Kuha lang tayo dito ng kamatis, no guys. Hiniwa ko lang itong kamatis ng square. Ilalagay na natin to dito para hindi masayang. Diba guys, kukunin lang natin, no? O yan, may isa pa tayong ulam ngayon. Lilinawin ko lang ha, hindi kasama tong kamatis dito sa recipe natin ha. Pinapakita ko lang sa inyo kung saan niyo pwedeng gamitin yung puting bahagi ng itlog na maalat na hindi natin gagamitin sa recipe na to. In this case guys, ihalo lang natin to sa kamatis o kung ano pa yung pwede ninyong ilagay dito na gusto ninyo. Pwede natin tong gawing ensalada. Ngayon guys, ihalo na natin dito yung ating heavy whipping cream. Gumagamit ako ng heavy whipping cream dito para mas maging creamy itong ating dish. Hahaluin lang natin itong mabuti. Ayan. Pagkatapos guys, lulutuin na natin yung sauce. So ihahanda na natin yung ating panibagong lutuan na malinis. Gagamit ako ng wok para dito. I-set aside muna natin itong pinaghalo natin na salted egg yolk at heavy whipping cream. At guys, walang problema kung medyo may konting buo-buo na natira. Kung talagang mahirap nating, tunawin o mahirap nating mai-crush, okay lang yan. As long as mas marami pa rin syempre yung pinong-pino. Ayan. So, sa puntong to, ready na itong ating ginagawa. Set aside muna natin at i-ready na natin yung lutuan. Okay guys, ngayon nagpapainit lang ako ng wok. Pwede kayong gumamit dito ng frying pan sa pagluto nitong sauce. So guys, habang pinapainit natin ng wok, ilagay na natin itong ating butter. Ayan, papamelt lang natin ito. O papabayaan lang natin itong matunaw. At habang pinapatunaw natin yung butter, pwede na natin ihalo kagad dito yung ating garlic o yung bawang. Ayan, gustong-gusto ko itong amoy ng butter at bawang. Ang bango. Parang nagluto lang tayo ng butter garlic shrimp. Nasubukan nyo na ba yung recipe natin na yun? Nako, napakalinamnam at ubod ng sarap. So, yun lang guys, oh. So, natunaw na yung butter. Niluluto natin yung garlic habang ginagawa natin itong prosesong to. Ilalagay na natin yung sili na optional ingredient. So, kung ayaw ninyo ng sili, pwedeng hindi na kayo gumamit nito. At ilalagay na din natin dito kagad itong ating curry leaves. Yan, piniprito natin yung curry leaves. Yan guys, ganyan kasimple lang at naamoy ko na ngayon yung curry leaves. Ganyan kalakas yung aroma nito. Pagkalagay pa lang, amoy na natin kagad. So itutuloy lang natin guys yung pagluto dito. Pero guys, nga pala, bago ang lahat, ang kailangan nating apoy dito guys is between low to medium lang. Huwag natin masyadong lalakasan at masusunog kagad yung butter. Kaya makalipas lang guys mga 30 seconds. Pwede na to. Unti-unti nang tumitilamsik yung bawang na tinadtad natin eh. So mapapansin niyo, nagbabrown na rin siya. Ilalagay na natin dito yung mixture natin ng heavy whipping cream. Pati na rin yung salted egg yolks. Ayan. At mas maganda guys kung sisimutin natin. Para talagang sulit na sulit. Ayan. Tapos ito, hahaluin lang natin. Lalakasan na natin yung apoy ngayon. Nung nilagay na natin yung mixture ng heavy whipping cream, pwede nang lakasan. Nang sa ganun, mabilis itong kumulo.
So ang gagawin natin, papabayaan lang natin ang kumulutong mixture na to. Pag nag-umpisa ng kumulo, hihinaan natin uli yung apoy. Ayun guys, so ang bilis na kumulo, di ba, no? Kakababa ko pa lang nitong aking spatula, kumulo na. So halo tayo kaagad. Importante dito na hinahalo natin habang niluluto. Tapos ibababa ko na yung apoy at the same time habang hinahalo. So yan guys, mapapansin niyo unti-unti nang mamumuo itong mixture na to. So itutuloy lang natin yung paghalo para lang talagang walang didikit na mixture dito sa ating lutuan. O diba guys, kakaiba talaga tong recipe na to. Nakagawa na ba kayo nito dati? Kung hindi pa guys, sinasuggest ko na subukan ninyo. At guys, para dun pa sa mga hindi nagsasubscribe, no, habang hinahalo ko ito, i-remind ko lang sana kayo at makikisuyo rin sana, baka pwede naman mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Nang sa ganun, ma-notify kagad kayo ng YouTube kapag may bago tayong video na in-upload. O diba? Kaya guys, malaking bagay yun kasi unang-una, malaking pasasalamat ko kung nag-subscribe kayo. On your end naman, manonotify kayo so hindi kayo mahuhuli sa mga bagong recipe natin. Saka guys, kung magustuhan nyo itong video na to, paki-like na rin. Yan, nakuha na natin yung gusto natin consistency ngayon. Mapapansin nyo medyo nagiging reddish na. Nagmamantika na. Ibig sabihin, ilalagay na natin itong ating sugpo na deep fry. So, pwede natin ilagay ng isa-isa. Ayoko kasing itapon kagad dito baka tumalsik yung ating sauce. So mas safe pa rin na isa-isa yung gagawin natin. Yan. Tapos isa-slide na lang natin. Once na nalagay na natin, itong ating sugpo ay itotoss lang natin ito. Ayan. Okay, so itotoss na natin ito. Dahan-dahan lang. Para naman hindi masira itong ating sugpo, no? So dadahan-dahanin lang natin guys. Ayan. Mapapansin niyo, no? Kumakapit na kaagad dito yung salted egg yolk na sauce sa ating sugpo. At saka naamoy ko na, ang bango. Ang bango-bango. Nakakatulong ng malaki itong curry leaves para dun sa aroma. So ayan. Dadahan-dahanin lang natin yung pag-ikot. Ang ginagawa ko guys, sinisigurado ko lang na yung dalawang bahagi ng sugpo ay nalagyan natin itong ating sauce. At may apoy pa rin ito, naka-low heat pa rin tayo. So ayan. Itong isang sugpo medyo matigas ang ulo Ayaw umikot kaya tutulungan natin ng kamay. Ayan. At pagkatapos nito guys, ang gagawin natin ay ililipat lang natin ito sa isang serving plate at serve na natin. Tikman na natin syempre para malaman natin kung gaano kasarap talaga ito. Kukunin ko lang tong sugpo dito isa-isa. At ilalagay lang natin dito sa ating serving plate. Nakatakot lang baka matanggal kasi yung ulo kaya dinadahan-dahan ko. Ayan. Ito yung natanggalan ng ulo. Ayan, okay lang. Walang problema. Ikaw yung titikpan natin since ready ka na diba? Ngayon, hindi pa nagtatapos yan. Gagawin natin ngayon, ilalagay natin yung sauce. Sisimutin natin. Kukuha din tayo ng extra na paper towel. Kaya nga ayaw natin ng madumi. So, ilalagay ko yan dyan. Sisimutin lang natin guys itong sauce nito. Yan. Wow. Napaka-rich and creamy. Ang bango-bango. O, diba? Saan pa kayo guys? Simpleng-simple lang pero napakalasa nito. Sa totoo lang, hindi naman to talaga mahirap lutuin, diba? Napakabilis lang. So, ayan guys. Ito na. Yung ating salted egg prawns. Tikman na natin. Kunin natin yung yung kanina, yung walang ulo. Ayun, ito. Mainit pa. Sarap. Pero alam nyo guys, kapag kumakain ako ng sugpo o ng hipon, mas masarap yung kamay, no? Nakakamay. Para talagang feel na feel mo yung pagkain. Ang sarap ang lasa. Nakagat ko yung sili ang hanghang, pero okay lang. Tabi muna natin ito. Okay guys, para makamay natin ito mabuti. So, buksan natin. Nakamay ko na. Pasensya na kayo
Kanin na lang ang kulang dito, alam ko. Pero guys, bukod sa mainit, napakasarap. Lasang-lasa ko agad yung ating marinade dito, no? Hipon na hipon talaga yung lasa, as in, super sarap na hipon yung lasa. Malasang malasa kasi. Kumbaga yung lasa nung hipon na hindi minarinade, ikumpara mo dito sa ginawa natin, talagang angat na angat yung lasa ng hipon. Pagkatapos, nakatulong din yung nilagay natin dito na cooking wine. Meron siyang kakaibang lasa na nagpapalinamnam dito at nagpapasarap eh. So, kinamay ko na guys. Simutin natin para hindi masayang. Pagkatapos lang guys, kukuha ko ng kanin para kakainin ko na yung ibang natira natin dito na sugpo. Sarap magkamay, ano? Ayan, kuha pa tayo ng konting egg yolk sauce. Sensya na ha. At dinerecho ko na to, kinamay ko na. So guys, ang sarap po. Tapos may sili pa. Diba? Ito guys, sarap nito. Grabe ah. Malinamnam na. Sobrang lasa pa. Yung sobrang lasa na hindi naman talagang overpowering yung pagiging sobra. Tamang-tama to sa kanin guys. Kaya guys, ano ba sasabihin ko sa inyo? Ayun. Nakakalimutan ko yung sasabihin ko sa sobrang sarap kasi nung kinain ko eh. Kung interesado kayo na matutunan kung paano gumawa nito guys, well, eto na yung video. Sundan nyo na lang. Yung kumpletong lista ng ingredients guys, eto na. Gamitin nyo ito guys na gabay. Nang sa ganun kapag ready na kayo na mamili ng inyong mga ingredient, well, check nyo lang tong ating video or kuha kayo ng screenshot. I-check ninyo yung cellphone ninyo kapag nasa supermarket na kayo para alam nyo na kung ano yung mga bibilin na ingredients para dito. Guys, sobrang thank you. Maraming salamat sa inyo sa lagi ninyong pagsubaybay dito, sa panonood ninyo lagi ng ating mga videos. Lalong-lalo na doon sa mga subscribers natin. Salamat ng marami sa inyo lahat. Alam nyo, kayo yung dahilan kung bakit tinutuloy ko pa itong aking ginagawa. Kayo nagbibigay sa akin ng lakas at ng inspirasyon. Kaya mag-expect pa kayo ng mas maraming video pa sa hinaharap. At guys, kung nagustuhan niyo itong ating video, sana guys, i-like nyo lang. Okay guys, so eto na yung ating salted egg prawn. Tara, kain na tayo!